So yun, maya mag-start na yung event. So dito tayo nga sa McDo ano to, Montalban. Ayan. Mag-stop na maya. So under kay Mayan. Tsaka mga ano to, mga Montalban team. Kay Mayan, kay Ulysses, kay Kuya Dan, kay Lisa Galvez. Yan. Sila yung mga ano dito. Sila yung mga leaders. So hintayin lang natin. Then mag-start na tayo. Mga 10:30 mag-start na to. So andito din si Sir Javi or Dawi from Cavite. Ganon din si GM Dimich. Ang GM din ng Cavite. So nandito sila. At syempre si NMD Lisa, si Honey. So kita tayo mamaya pag-start na. I drink Intra and I share Intra. Intra gives me the energy to do more and have more fun. And I pass it on. I pass it on. I pass it on. I pass Intra on. Intra makes me feel great. I also earn income by sharing this amazing product. Intra adds hours of energy to my day. It's great for my kids too. They love it. I drink Intra, share Intra. And live better every day. We're earning extra income from a product that's so great. Intra gives me the energy to do more and have more fun. Intra helps me stay healthy the whole year. Drink Intra. Share Intra and live better every day. Good morning! Are you all excited? Yes! Introducing our hosts for this morning. A graduate of BS Economics, become an assistant manager in different branch, a traditional business owner, a loving wife and a mother of two, a passionate leader of lifestyles, a full-time lifestyler. Let us all welcome Executive Director, Marian Pedrico. Good morning! Are you all happy? Yes! Are you all excited? Yes! Kaming mga lifestyler, kapag nafe-feel namin nagiging happy na kami sa aming ginagawa at na-excite, sign na daw yun na kami ay payaman na. Yes! So, again, are you all happy? Yes! Okay. I am Marian Pedrico and I am your host this morning. Actually, before po ako naging lifestyler, naging employee po ako for 13 years sa different banks. So, I've been employed in International Bank for almost 9 years and na-transfer po ako sa local bank as assistant manager for 5 years. So, nag-resign po ako at nag-try po ako mag-business. I've been a traditional business owner for 9 years. And ngayon po, nagla-lifestyle po ako. So kung anong reason man yun na meron ako, malalaman niyo po mamaya. So before we start po, manghingi po tayo muna ng blessing kay Lord para mas lalo nating maintindihan yung presentation namin ngayon. So let's stand and let's close our eyes and start na po yung prayer natin. Abundance prayer. I accept God's gift of abundance and grace now, at this very moment. Everything that I am or have
I identify everything I do with success. I am ready for breakthrough. I am ready to see things with new eyes, to enjoy my life to the fullest. With grateful heart, I accept abundance. I know it is mine. I am grateful for all I have. I am grateful for all I will receive. Whatsoever I ask in the name of the Holy One, I will and have already received. Amen. So again, sa lahat po, pwede na po tayong maupo. Bago po yung lahat, meron po tayong house rules. Kung meron po kayong mga cellphone, ensure na naman na lahat tayo merong cellphone. Kasi sabi nila, pag wala ka daw cellphone sa panahon ngayon, hindi ka tao. Totoo ba yun? So, di ba, pati yung mga bata may cellphone. So, please, turn off muna. Kaya pag hindi po talaga natin ma-turn off, pwede minimize na natin yung volume para And kung although hindi naman ganun strict, pero pwede po kung may mga face mask kayo, pwede kung gusto niyo, pwede naman po i-wear ninyo, or kung hindi, okay lang din po. So, our topics for today is about our company po. Yung mission po ng company namin, yung fighting body pollution, yung products po namin, and yung business opportunity na meron po dito. So, before po yung lahat, gusto ko pong i-introduce sa inyo kung saan po nanggaling talaga si Lifestyle. Yes. So, si Lifestyle po is an international corporation. Founded po siya in 1989 in Toronto, Canada. Diba? Sa Canada po galing yung product natin. Office are 17 countries worldwide. Imagine na po, international po kasi ito. So, we have office po in 17 countries. And imagine niyo po, ito po si Lifestyle is 32 years na po in proven success. 32 years, di ba? Kung mayroon, ibig sabihin niya napaka-stable na po talaga ng ating company. Provide quality health and wellness solutions through entrepreneurial spirit founded by David Deborah, a successful entrepreneur and self-made millionaire. So, Lifestyle is an international corporation. Many of our distributors have created million-dollar businesses from their own homes. Proud member of the Reselling Association or BSA. So, talagang imagine mo for ilang libo yung na-apply for a direct selling association, 2,000 lang din yung na-approve, and kasama si Lifestyle. Yes! Offers travel incentive, trips to dito, magkakaroon tayo ng mga travel incentive, hindi lang local, kundi international. So, Yes! pag magaling na kay Lifestyle, pwede tayo makapunta sa ibang bansa ng libre. Yes! Sa China company. And, introducing our first speaker, no? Actually, yung speaker na to, hangang-hanga talaga ako dito. Sabi ko nga, parang itong tao nito ay parang namali siya ng piniling career. Ang tao nito ay sundalo siya, pero kapag nag-explain siya o naging product presenter siya, abay, akalain mo na parang doktor talaga yung tao nito. Yes! So, ipakilala ko po siya sa inyo. More than 30 years in government service. Retired Navy Colonel, Armed Forces of the Philippines. Former Philippine Navy Finance and Executive Officer of Philippine Navy Fleet Ships. Lifestyle Philippine Light Builder 2008 awardee. 2000 highest personal growth volume awardee. Lifestyle third highest in level. Family man, dreamer, passionate, fearless leader, product of our own product. Let us all welcome our National Marketing Director, Sir Javi Javier. Yes, good morning. Thank you, incoming National Marketing Director. I'm very cool. Wow! Are you excited? Yes! Good morning, National Marketing Director Javi Javier.
all the way from Dasmariñas, Cavite. Wow, i-discuss ko lang po sa inyo, mabilisan lang kasi may time tayo. Okay, ang i-discuss ko po sa inyo is global wellness. No? Global na pangalan ng wellness. Sabi dito, health has become commodity as precious and valuable as gold and diamonds. Ganun pala katindi ngayon ng wellness. Katungkat na ng gold and diamonds. Kaya ganun isang araw, usap ko yung kaibigan ko. Masama ang pakiramdam niya. Ang dami ng pera sa harap niya. Pero wala pa rin maraming pera kung ikaw ay may sakit. Di ba? Yes! So, yes! Mas mahalaga pa rin yung good health. No? Kahit marami kang pera, wala yan. Pero nga kami kaibigan, namatay siya. Akap-akap niya yung maraming pera. Wala rin sinabi. Pero ang mas mahalaga is maging wellness tayo. Yes, sir! Yes! The need for wellness has expanded due to declining health trends, including the rise in obesity in the most developed and developing countries. Marami mga diabetics. Marami yung kakilala diabetic. Yes. More people are focused on total wellness quality in balanced daily lives. Naging focus na tayo ngayon sa health kasi nagkaroon ng pandemic. Yes or yes? Yes, ang sunod. Our modern lifestyles, itong dahilan kung bakit tayo nagkakasakit. Una is unhealthy eating habits. Naku, yung mga nagbalating, kumakain ng gulay at prutas. O lagi na lang nandito sa nasa McDo, nasa Jollibee, Tosino, hotdog, longganisa. Kaya ang dami mga bata pa lang, 18 years old, 22 years old, may mga sakit, may mga diabetes. Wow! Kaya swerte ang mga mercury drug, mga drugstores, ang dami nilang pasyente. Yes or yes? Yes! Nakapag-exercise. Sino ba nakapag-exercise sa atin? Ako hindi na nakapag-exercise. Ganyan na lang ako. Nandiyan talamunting-munting. Alam niyo kanta na yun? Di ba? Ay, close open na lang. Kasi wala tayong exercise. Stress. Stress sa Tagalog po ito, consolation. Sino consolation sa asawa? Alam ko, mabait kayo. Yes. Sino consolation sa mga anak? Sino consolation sa kapitbahay? Yung may mga alaga-alaga yung aso dyan sa pambakuran. Marami, di ba? Huwag din masyadong pansinin yun kasi may stress tayo, magkakasakit tayo. Yes or yes? Environmental pollution, ito yung pinakamatinding dahilan kung bakit nagkakakanser. May satellite pa dito ng smart globe. Malalayaw. Maganda yun. Kasi yan cause ng cancer. Makastikir ang may cancer kayo. Yes or yes? Yes, sabi dito, Philippine Health Facts, ito katotohanan sinasabi, 9 are people diagnosed with cancer every hour. Naku, dahil wala may cancer. Highest rate of breast cancer in Asia ang Philippines. Highest rate of breast cancer in Asia. Ang dami may cancer sa dede. 9.7% of Philippine adult has diabetes. Lahat ng ating mga kapitbahay may mga matatamis ang pag-ibig kaya diabetes. 25.7 Philippine adults have high blood pressure. Sino may high blood na mataas ang BP? Ay, ito natin. Kanino pa na blood? Okay. Mawawala yan. Sabi niya, next. Yes. Wow. Good news. May solution si lifestyles. Kanina may problema. Alam niyo ba may solusyon? Yes. Sabi dito, our commitment to quality is every lifestyle product is scientifically formulated to meet your health requirements and carefully tested to ensure safety, purity, and reliability. Wow, yung mga permit ng lifestyles. Talagang very safe ang product. Yes? Wow, this is our first product. Narinig niyo na ito si Indra?
Intra, I need the right attitude. Intra is 30 years around the world. Oh, 30 years? Pero bang hindi nakakilala kay Intra dito? Sino hindi nakakilala? Lahat nakikilala dyan, ha? Wow, palakpakan natin yung sarili. 30 years ago, proprietary formulated, exclusive to lifestyles. Sa lifestyles lang po ito napipili, ha? Then help millions of people achieve better health by strengthening and protecting the body. Napoprotect siya ang ating katawan para hindi na tayo magkasakit. Yes, and many have become independent wealthy by sharing lifestyle strata. Yayaman ka pala rito. Yes! Pag siniyar mo ko, Yes! totoo po, ako po ay magpapatunay na nakakayaman ang Indra. Yes or yes? Yes! Sabi niyo, bakit ba nakakayaman si Indra? Kasi galing ito sa bark, roots, leaves, and berries. Ibig sabihin, yung product na ito, pag ininom mo, uminom ka na ng isang puno. Yes! Wow! Sa puno na pala ito. Kaya hindi po ito, kung sinasabi na iba, na nakakasama sa katawan. Kasi, synergistic po ang okay? These are forms of natural food. Pagkain po ito, this is not ordinary food supplement. Take note, this is a food. Kasi pwede sa baby, sa buntis, sa kahit kanino. Pwede si Intra, walang individual. Yes or yes? Sabi dito, ang Intra is an every essential requirements ng ating katawan. Kailangan uminom ka nito. Bakit? Si Intra nagsusupport ng 8 body system. Sa mga teachers, mayroon po pala tayong 8 bahagi ng ating katawan. Kapag yung 8 bahagi ng ating katawan ay nag-functions, sabay-sabay mawawala po ang ating sakit. Gusto niyo yun? Yes! Kapag uminom ng Intra, babata ka na ang ating katawan. Yes! Wow, ganda lang tayo. Okay, hindi ko na po lahat i-discuss yung 8 body system. Ang i-discuss ko ng bakit na-address ito ang ating mga sakit. Okay. Yes, Abdan. An essential age 1 to 100. Same for all ages. Bata, matanda, buntis. Pwede ko ng Intra. 28 ml to 168 ml. Depending on the date. Ibig sabihin pwede inumin ng isang bote ng Intra araw-araw. Anytime of the day. And the key is take Intra consistently. Sakit ng isa iyan ko lang sakit ng paano ba na-address yung mga sakit sa pag-inom ng Intra? Kasi may secret pala yan. Kapag may tinatawag tayo sa lifestyle na body pollution, sa Tagalog yun is basura sa katawan. May mga basura pala tayo sa katawan. Kaya nagkakasakit may basura sa katawan. Para ma-address yung ating mga sakit, kailangan ma-detox. Kailangan mag-enroll tayo sa 3 months detox program. Anong mangyayari pag uminom ng Intra? Number 1, itatami o idudumi mo yung basura sa katawan. Iiihi mo, ipapawis mo, Yes! isema mo. Kahit si ma'am, ilan taon na si ma'am? O, 36 pa lang si ma'am. Kahit si ma'am, 50 years old, 63 years old. Mo, parang 35 si ma'am. Kahit ikaw ay 63 years old at uminom ka ng Intra at administration ko pa ma'am, huwag kang magagalit sa amin. Bakit? Bakit? Kasi yung lalabas na dugo sa'yo, administration ng dugo, yun po yung basura sa katawan na kailangan malabas. Pag may labas yun, nakasave ka ng 1 million pesos kasi hindi ka na nila iraras pa at umipirahan. Yes! Yes, yun ang napakaganda dito sa lifestyle product. Yes or yes? Okay. Unique siya, bakit? Pwede ipatak sa mata, ipatak sa tenga, at ilagay sa sugat. Pwede rin siyang i-feminine wash. Ang ganda ni Intra. Yes! Nakapagpaganda, nakakapagpa. Yes! Okay, sunod na product. Sige. Fiber Life. Fiber Life.
Say again, fiber life. Okay. Si fiber life, simple lang natin. Simple as appetite control, obesity, na-address niya, blood sugar levels, and diabetes yun, and cholesterol, heart disease. Simple lang po yung i-discuss ko dito. Bakit mahalagang uminom ng fiber life? Kasi, yung intra po, pinapatay lahat ng virus, bacteria, cholesterol, fat sa ating katawan. Pag uminom ka nito, magkakaroon ng balinan. Di ba sabi kanina sundalo ako, nagkaroon ng balinan sa ating katawan. Kung nagkabalinan sa ating katawan, naglabanan, may namamatay, may naghihingalo. Pag namatay, mabilis agad yan idumi, wash out. Pero yung naghihingalo na toxins, virus, natitira pa sa ito. Pag uminom ka ng fiber life, mabilis niyan wawas out. Yung patay na at saka naghihingalo na virus and bacteria, mabilis na nilabas. Kaya ang dumi mo nito, mabaho. Kaya kung ikaw umihin ng kulay, kalawa o iced tea, magandang may iced tea, lumabas sa'yo, meron ka ng pabrika ng iced tea, naalis na lahat ang sakit mo. Yes or yes? Yes! Ang ganda ng fiber life. Sunod is, sunod is, Nutria Plus. Ang ganda siya ng Nutria Plus. Synergy si 12. Mayroon siyang amla, broccoli, carrot, garlic, grapeseed, green tea, prune, raspberry, spirulina, alpha-lipoic acid, selenium, vitamin. Ito po yung kailangan ng ating mga anak na hindi kumakain ng gulay at prutas. Yes, ano bang ina-address ng Nutria Plus? Yan, synergy. Combination of ingredient being greater than okay. Proven benefits. Okay. Reduce inflammations in the body. Hindi mo alam, pag uminom ka ng intra-fiber like nutrient, mayroon palang namamaga sa iyong katawan. I-address nito. Lahat ng pamamaga sa iyong katawan na hindi mo alam, tutunawin ni Nutrient. Para itong antibiotic, sabi niya, proven and illustrated na to mild UV exposure, improve tissue repair, and prevent abnormal cellular growth or simply tumor or cancer. Kaya pag umunit mo nito kasabay ni Intra, 64% antioxidants. Yes or yes? Kapag ikaw uminom ng Intra at saka ng Nutria, huwag mong sisisihin kami na, wow, Sir, bakit kaya may lumabas sa aking ganito kalaking dugo? Pupunta agad kayo sa ospital. Huwag agad kayo pupunta sa ospital. Bakit? Pag pumunta kayo sa ospital, ireras pa agad kayo. Hayaan ninyo na ang intranutrient fiber life at work sa inyong katawan, ilalabas lahat ng basura sa inyong katawan. Lahat ng bukol, ilalabas niya. Yes, bakit? Kasi malakas ito sa seleno, Excel. Yes or yes? Sunod. Yes. Itong pinakahuling product is Cardiolite. Wow. Cardiolite. Ito ay para specific, para, sabi dyan, Cardiolite is related providing vitamins and other support specifically sa puso. Yung blood circulation ng ating katawan is pumupunta lang yung calcium sa ulit na ang pwede kasi yan, yung calcium na dumadaloy sa ating dugo, yun ang ginagawa ng ibang supplements. Pero si Cardiolite, aayusin ang daloy ng dugo, yung calcium na pupunta sana sa dugo, pupunta sa buto. Pag pupunta sa buto, ang calcium na yun, titibay yung buto, titibay yung ipin, maayos yung brain. Yung maliit-liit na daanan sa ating puso, mabarado, i-address niya. Pero i-suggest, isa lang muna, isa o dalawang pag-inom nito kasi mabilis ang epekto. Kung may sakit sa puso pa, makakaramdam na parang palpitation. Pero parte yun kasi nililinis niya agad. Kaya sinasabi natin agad, magsimula ka sa isa lang muna. I-save ka na, sabi nga, isang kaibigan ko, nasama ko sa Navy, nagpalpitate, dinala lang sa hindi pa nakainom dito ha, dinala sa St. Luke's, nirecommend siya ng
battery. Battery sa puso. Kaya lang hindi siya compatible sa kanyang katawan. Nagbayad siya ng 1 million, pinalitan ng another battery, 2 million. Pero okay lang naman daw kasi discounted pa. 2 million discounted ng ng 10%, di ba 180,000 lang daw. 1.8 million kasi discounted. Pero dito no 1,800 ang mahal na, hindi ko kaya. Pero yung 2 million kaya. Yes! Ang ganda ng produkto. Yes or yes? Yeah! This is the best company, the best product, and the best compensation. May natutunan tayo? Yes! May naman tayo ng product? Yes! Sabi dito, how much do you care for your body? Dahil naman pala tayo. Gold. Sabi din, we only have one body, we must take care of it more than anything. Nung dumating ang pandemic, na-realize natin, mahalaga pala ang kalusugan. Kaya kami narito from Dasmariñas, Cavite, General Trias, Cavite, narito kami para dalhin sa inyo ang magandang balita para sa pagbabago ng buhay at pagbuyaman ng ating sarili. Sabi dyan, dati po akong retired Navy colonel po ako, stress na stress sa pagiging Navy, sabi ng sundalo, kuya, sabi niya, bayad muna bago sarili. Ngayon naman, sarili naman. Bago bayan. Kasi kayo bayan. Kaya po natin pagmamahal sa sarili natin. Hindi natin mamamahal ang bayan kung hindi natin mahal ang sarili. Wow! Kung bayan muna, padala ka sa winter na may laban ka doon, paano kung tinamaan ka, isang likaw, wala na. Kaya ngayon naman, more than 31 years ako sa service, bayan. Sarili muna ako. Yan ang misis ko. Maganda ba misis ko? Yes! Yan. Kaya ako ay nagtagal dito. Kung wala itong lifestyle product, patayin na ang misis ko. Ubus na siguro ang pension ko. Wala na matira. Kaya yung mga ibang kasamahan namin, hindi niniwala sa akin. Ubus ang pension, ang iba na opera na sa puso. Ang iba, ibig na. Oh, ganda ng product. Yan ang aking family. Yan, ang anak ko, 4 na lalaki. Sino mga lalaki dyan? Ako dyan. Nag-graduate na po yung dalawa sa UP, sa Maritime Academy. Yung dalawa, nag-aaral pa sa Dilasan University, Las Marinas, because of lifestyle opportunities. Gusto nyo yun? Yes! Wow, maraming travel. Pagpilitang travel kung saan-saan lang. Pero, nakapagod kasi yung pahingin sundalo, 2 baril, isang maliit na isi, isang mahaba, ang bigat. Ako nandala sa gilid-gilid na katera. Wow, ito travel, masaya ka nagtatravel all over the Philippines. Sige, next. Hindi lang local travel ang narating ko, international travel. Oh, yan. Hong Kong, Singapore, Malaysia, Korea. And bago ng-pandemic, nakarating kami ni Mrs. ng Taiwan, courtesy of lifestyle. Gusto nyo rin mag-travel? Gusto nyo mag-travel? So, lahat nyo travel around the world. Sabi rito yan, kapag masipag ka dito, binibigyan ka ng award. National award po ako, international award, and last year, leadership award sa General Rizal, Mahete City. Yes, sir, yan, this is my family. Second family. Ngayon, pag nag-join kayo, welcome si Happy Nursing. Kayo na po ang isa sa aming pamilya. Yes, sir, yes. Gusto nyo mapamilya sa pamilya namin? Yes, sir, yes. Yan, with my 100,000 sinigulat. Wow, nakapagpaaral ako sa exclusive school na kay mga anak. Graduating yung mga pangatlo. Nakapili ng 2 sasakyan. Toyota Innova and Toyota Fortuner. Yes, ang saya ni Mrs. Sabi niya, yes! Dati-dati di ako marunong mag-drive. Simula Fort Bonifacio hanggang Cavite. Naka-primera lang ako. Kasi manual. Pero ngayon, naka-automatic. Yes! Gusto niyo yan? Yes! Nagpapasalamat ako kasi dito, kumpleto.
Sino mga teacher? Asang kamay? Oh, ma'am. Yung mga teacher, napapaturo at ang mga estudyante na papaturo sa inyo, di ba? Pero lahat ng tinuruan nyo, ma'am, lahat may yaman na. Yung teacher kaya, milyonaryo na. Pero may pagmalaki po namin dito, ito po, ito naka-white na ito, sa kong tricycle driver lang. Kasi tricycle driver, ilalang natin. Ang isang colonel, ang isang doktor, ang isang accountant nagpapaturo sa kanya. Pag nagpaturo po tayo sa kanya, magiging millionaire tayo. Gusto nyo maging millionaire? Yes! Kami lang po siya tinuruan maging millionaire. No? Kami po on the way to become a millionaire. Yes or yes? Yes! Wow! Si GMD June ikot po yun. Siguro second quarter, pupunta siya rito. Gusto nyo maging millionaire? Yes! Yan, with my 100,000, co-owner po ako ng Petron Philippines, co-owner ako ng Fantasy World, nakabili rin po ako ng 1,200 square meter farmland sa Alfonso, Cavite. Wow! Wow! 100,000 ang dami na nabili. Ito po may pagmamalat ko sa inyo. Latest project, pero katotohanan na po, hindi na po yan project. Ginagawa na po yan, 360 square meter. Ginagawa po sa Dasmariñas, Cavite, binili ko po yan 7,000 per square meter. Ngayon, 15,000 per square meter na. Wow! Sa awa ng Diyos, titirhan ko na po yan by May or June. Gusto niyo makabili rin ng bahay? Yes! Oh, gusto ko po yan. Kasi pangarap ko po more than 300 square meter. Kasi yung parang na tinitirhan ko po, 90 square meter lang. Ngayon 360, wow, may ilagay ko na yung 6 na sasakyan. Kasi 4 yung anak ko, 4 na sasakyan ilalagay ko. Sabi ni Mrs. Tita daw, 6 kasha. Gusto niyo yung marami sasakyan? Yes! Nagpapasalamat pa rin ako sa aming LMD, Diamond, offline, all the way from Zamboanga. Dahil kay GMD June Ikot, ako po National Marketing Director, running this quarter to Global Marketing Director. O ang misis ko po, National Marketing Director. Nagbibigay po yan ng passive income. Actually, kayo po lahat ay under sa misis ko. Yes! Thank you very much! Maririnig niyo pa ako sa susunod na mga talk. Limited ang time natin. To God be all the glory. Buhay! Wow! Diba? Naintindihan ba natin yung benefits ng product ni Lifestyles? Yes! So, thank you so much, Sir Javi. Diba sabi ko sa inyo na parang doktor na siya, parang hindi siya sundalo, diba? So, to prove na kung gaano kagaling yung product natin, meron akong tatawagin na mag-testify dito sa mga product natin kung gaano siya pinagaling ng lifestyle product. So, ang unang tatawagin ko po ay si direct distributor and soon to be executive director, Lisa Galvez. Good morning! Good morning! Excited ako. Kasi may mga special guest. Sino ang Indian na walang pakpak na nag-invite sa inyo dito? Napaka-bless. Dahil nakita niyo ang opportunity na nandito kayo ngayon, makikita niyo ang milyon na araw-araw na nakikita. Thank you pala si Lisa Galvez, na distributor ng lifestyle. So yung testimony ko, ako po ay may congenital heart disease. So hindi nakikita, maganda ako, diba? Yes! Pero may sakit ako. Pero acceptan ko, dahil sa blessing ni Lord, hindi ako na pinabayaan. Dahil sa mga family ko, nag-goal ako para pumasok sa isang magandang company. Operasan naman, sana ako ng pacemaker. Sabi ni Sir, pag sa heart, may pacemaker. So almost 500,000, wala akong may pera. Kasi ang mother ko, isang negosyanteng money.
So, sa ngayon, nasa ano siya, kay Lord na siya. Pero dahil mahal ko mga kapatid ko, naglakas loob ako na itry ang business. Itry ang product na alam kong health benefits sa family ko. Pwede ba ako mag-umiyak? Kasi kasama daw yan eh. Yes! Ngayon natutuwa ako dahil nandito kayo, nakikita yung mga opportunity namin. Nakasama kayo. Plano natin itong i-grow natin ang business. At saka lahat mapipil niyo ang product. Kumbaga, doktor na, kung pupunta kayo sa doktor, sa hospital, may doktor doon. Pero sa bahay natin, may sinetag doktor. Na hindi nyo kailangan tatakbo kayo ng ating gabi para hinga-hinga kayo. And then, sa pinto pa lang, patay na kayo. Kasi naranasan ko yung time kayo. Oxygen lang ang kailangan ko. Pero that time, si Claire de la Puente, kung kilala nyo. Yung time na yun, pasok ako, March 21. March 29. Yes! Pero dahil si Claire de la Puente, March 29, pagka 30 namatay, ako buhay. Yes, diba? Buhay na buhay ako. Kasi dahil si Indra, dinintroduce niya sa akin, ang magaling kong angel na walang pakpak, kinulit ako. Pag wala akong pera, hindi, utangin mo lang. Sige, 16 pa naman pension ng asawa ko. Ay, retired sundalo din pala ang mister ko. Makisig yan. Ngayon, na-feel ko ang Indra. Sige, take ko ngayon. Naubos ko ang isang Indra parang 3 days. Kasi nakikita ko, yung hingal na hingal ko nakatulong. 65% ang oxygen level ng katawan na kailangan natin i-survive. Kasi pagdating sa ospital, pag wala kang oxygen, ano mangyayari? Patay. Pero ang bait ni Indra. Indra lang pala naman naminit ko. Pero ngayon, sa lahat ng product, nasa bahay mo yan. Yes! Namin. So, ang anak ko, sabi, hindi ka pwede manganak. Ano nanganak ka? Walang nagdaan sa, walang sugat ang tiyan ko, pero kung gano'ng pulsion yun. Pero dahil nagtitik si Indra, ngayon okay na siya. Yes! And then ngayon, yung mister ko may prostate enlargement. At saka 76 years old. Pero nagdadrive pa ng tricycle. Yes! Pero sa ngayon natutuwa ko dahil in-invite ko ang mga guest ko dahil gusto ko maging healthy kami. Yes! I-share ko lang nilalaban ko ngayon. May breast cancer ang dalawa kong kapatid. Pero alam ko, straight ko to, ibubong ko to. Para makashare ako sa family ko. Dahil ayokong mawawala ang mga kapatid ko, mga kamag-anak ko. Dahil hindi nila naintindihan ang product. Pero okay lang kasi si Lord hindi ako pinabayaan. Dahil napakabait din yung mga guest ako. Nandito yung aming hipag. Si Ate Nit, si Madem, si Ate Sir isang part na natutulungan nila ako sa product na naiyayakap namin sa family. Ano na ako, kahit hindi man ako sabihin natin, hindi ko ma-aring ng milyon, may milyon na ako dahil healthy ang family. Hindi ko lahat na kaya ako. Diba, ang galing-galing ng product natin. Pinaiyak na naman tayo ni Lisa. Actually, marami pa talagang may gustong mag-share or mag-testimony about kung gaano kagaling yung product natin, kaya nakulang na tayo sa oras. So, ngayon po, mayroon naman ako tatawagin to explain kung paano ko kumita dito sa lifestyle. Actually, itong babae ito, talagang hangang-hanga ako dito. Pinulit ako nito for ilang years. No, hindi lang siguro 6 years, mga 7 years ako pinulit dito. So, ngayon nandito na rin ako. So, pakilala ko siya sa inyo. She is a former accountant for 13 years. Ang dami niyang hawak na company. Hanggang ngayon, lifestyle siya kung kilala. Yung unti niya pinaalis. A traditional business owner. Ang dami din itong mga business, no? Lahat na yan ng business dahil ang dami nila itong babae dito. Lahat na napasok.
pinapasok na niya. And family-oriented and a career woman. Pero ngayon, full-time lifestyler na siya. Tatawagin ko po ang aking angel upline, National Marketing Director, Lisa Bugay. Good morning! Are you still excited? Sobrang maganda pa yung products natin. Alam mo, grabe, natouch ako kay Lisa. Pareho kami Lisa, kaya I'm sure magiging National Marketing Director yan din soon. No? Natouch kayo kay Lisa? Yes! Oo, kasi pag family na talaga lagi ang pinag-uusapan natin, nakakaiyak talaga. Yes or yes? So, thank you so much sa ating napakagaling na host and of course sa ating product presenter, siya yung upline ko, Sir Javi. So, yung i-share ko po sa inyo ngayon is how we can get a discount. Sino po dito gusto ng 20% discount? Wala? Ayaw? Ayaw? 40% discount! Yes! Ayaw pa rin? Oh, wala na mamaya. Sino dito ang gusto ng libre? Ay, yung iba, ano ang gusto nyo? Ha? Mga Pinoy gusto talaga ng libre. So, my task is ito. Sabi nga dito, if you receive a gift of great value, it's your obligation to share that gift many times over. Yes. So, actually, bago ko i-continue ito, tama yung sinabi kanina ni Mayaan, na I've been an employee for 13 long years. So, I've been an accountant in different companies, and I've been a traditional business owner. Ang dami ko talagang racket before, habang employed ako, meron akong mga direct selling business, Ibon, Natasha, MSA, lahat ng mga direct selling, name it, meron ako niyan. Meron pa akong boutique, meron akong ticketing office, naging real estate agent ako actually. So, with that, sa dami kong mga negosyo na pinasok, ang ending niya actually, ang dami kong sakit din. So, na-diagnose ako dito na meron akong cyst. So, araw-araw tinitingnan ko siya, lalong lumalaki, lalong sumasakit. Pero parang hindi ko siya iniinda masyado kasi nga, di ba? Pag breadwinner po tayo, yung iniinda na lang natin yung magkapera, paano natin matugunan yung pangangailangan ng family natin? Yes or yes? Yes! So, yun. Very thankful ako last 2015 na meet ko itong lifestyle. Very thankful with my angel upline, no other than Sir Chris na siya nagpakilala nito sa amin. He was an industrial engineer by profession. May-ari po siya ng security agency. Ang sabi niya lang na sa akin, Lisa, try mo ito, sabi niya, yung business opportunity kasi nakita ko kung gaano ka kasipag. But sabi niya, before that, sobrang napakaganda ng product kasi yung anak niya na meron din problema sa heart, meron siyang singaw sa heart, anytime nagkukulap siya, doon gumaling ang anak niya. In 6 months time of taking the product, hindi na po sila nagpa-opera. Yung kapatid niya merong liver cirrhosis, pero yung 10,000 a month ang kanyang maintenance. Yung father niya merong stage 4 prostate cancer. Ang kanyang asawa merong high blood at saka vertigo. Diba? Ang dami nilang sakit. So, with the products na address po lahat yan. So, yung kwento ko, mamaya, i-continue ko. Sabi dito, if you receive a gift of great value, it is your obligation to share that gift many times over. Yes or yes? Yun yung sabi ng Chinese proverb. Kasi nga daw, pag naka-receive ka ng magandang balita o hindi kaya ng magandang mga nangyayari sa buhay mo, kailangan mo palang i-share ito. Huwag mo siyang i-keep. Yes or yes? Yes! So, sabi dito ng aking lolo, sabi si Ponzing Pilser, sabi niya, tap into 2 of the fastest growing industries. Ito yung health and wellness and of course, network marketing. So, sino dito natatakot sa network marketing? Sila! Or sino dito yung nabudol na sa network marketing? Pero huwag kayong mag-alala, legit yung lifestyle. He is a world-renowned researcher, new economy expert, and trend forecaster. Correctly forecasted the US savings and loan crisis in 1985, and correctly projected the internet as a trillion industry by the year 2000. So, totoo po lahat ang pinredict niya. Actually, last 2010, nung nagkaroon ako ng internet shop, that time, sobrang boom talaga ang internet. Naalala niyo ba yon? So, sabi niya, 10 million new millionaires will be created by 2016. So, anong year na po tayo ngayon? 2023. Ibig sabihin, from 2016 actually, sobrang dami na ng millionaires ang na-create through network marketing. So, next. Sabi pa dito,
Sabi dito, Philippines Wealth Facts. Did you know? Sabi dito, alam nyo ba? Only 1 out of 4 households have savings. So magbilang ako dito. 1, 2, 3, 4. Marami ka ng savings, Liz? Wala pa daw. So hindi pala ito totoo. Pero ang pinaka-main goal pala natin is to get out of debt. Sino po dito yung may mga utang? Huwag na magtaas. Dahil alam mo na. And to become financially independent. Start a business to generate more income. And of course, sabi nga dito, successful Filipinos have a goal in mind. So tayo talaga, meron talaga tayong goal lagi sa mga buhay natin. So since 1999, ang company natin has the best reputation in the country. And of course, many millionaires have been created right here. So before 2016, wala pang 2016 actually, ilan lang po dito yung naging millionaires. But now, meron na pong 80 plus millionaires na nakait po dito kay Lifestyles. And we are so blessed. Yung isa, mamaya makikilala na po natin dito. So nakikita niyo po ba yung yung nakaitim doon sa dulo na may pangalan niyo? So ibig sabihin, baka pag nag-start po tayo dito, isa po kayo sa you. So learn how you can be the next millionaire. Yes, yes. Yes, ito kayo? Yes. Of course. So diba dito, tatanungin na lang dito, what do you want to be? Unlike pag nagiging empleyado tayo, anong sasabihin? Anong itatanong po sa atin usually ng mga employers natin? Anong sinasabi niya sa atin? Di ba sinasabi niya tayo na, ano ba ang magagawa mo sa kumpanya ko para mas yumaman siya? Tama? But here in Lifestyles, tatanungin lang po tayo dito kung ano ba talaga yung gusto natin and how much would you like to earn? So, pag empleyado ka, kung 15,000 ang binigay sa'yo na sahod mo, yun at yun lang talaga. At kahit na mag-overtime ka pa ng ilang oras, yun at yun pa rin. But here in Lifestyles, pwede mong kitain actually ito. So, we have here the ladder of success. So, sa umpisa, kahit gagawin mo ito siyang part-time, pwede kang magkaroon ng 20 to 40,000 a month. So, ito lang yung aakyatin natin. So, mapopromote ka dito into regional director. Ang income mo dito is 75,000, 200,000, and ang pinaka-graduation po natin dito is to become a global marketing director earning more than 1 million a month. Yes! Yes or yes? Excited ba kayo? Sabi nila, mukhang hindi pa naman kayo mga millionaires. Pero alam niyo po ba, nung una, dahil accountant ako, sabi ko, I was earning that time mga 60,000, 100,000 a month na. But, nung nakita ko itong ladder of success, parang na-amaze ako. Sabi ko, totoo kaya yan? But you know, nung nakita ko yung check-in ng aming mentor dito na he was earning 2.7 million a month, doon na po talaga na, sabi ko, ay, aralin po talaga ito ang business. Excited pa ba kayo? Yes! Of course! So, next, paano tayo dito magiging millionaire? Of course, kasi kung dito kayo ngayon, napakinggan nyo ito, hindi naman kayo mag-uumpisa, parang walang silbi yun, tama? So, meron tayo dito discount ko tayo. So, meron tayo dito dalawang package na pagpipilian actually. First package is yung tinatawag natin na Instant Direct Package. Sabihin nyo nga, Instant Direct. Instant Direct. Alright. Sa package na to, bibigyan po tayo ng 17 Better Together Kit. Diba sabi kanina ng ating product presenter, ang intra actually is 1.8. Pag hindi po tayo member, si Cardio Life is also 1.8, si Fiber Life 1.5, si Nutria Plus is of course 1.5. Meron po tayong tinatawag na Better Together Kit or ito yung tinatawag natin na Detox Program. So with that package, bibigyan po tayo ng company ng 17 Better Together Kit at 8,400 ang isang box. Yung cost ng product na ibibigay sa atin, of course, is worth 142,800. Pero dahil napaka-generous actually ng company natin, bibigyan po tayo ng malaking discount. Bibigyan tayo ng 30% discount, marketing tools, plus accident insurance, plus handling fees. Ang babayaran lang po natin is only 105,960. Good business? Yes. So, meron na po tayo din yung discount. May profit tayo ng 36,840. And, maliban po doon sa 20% discount, bibigyan pa po tayo ng 9 intra bottles free. So, libre na, free pa. Pwede na natin ito siyang ipanigo. Ibig sabihin, pag yan ang kinuha natin package, di ba?
yung buong family natin makakainom po siya ng libre. So, yung next package natin is the Express Direct Package. Ang Express Direct Package, bibigyan po tayo ng 9 better together kit at 8,400. Ang worth of products na bibigay sa atin is 75,600. Pero, 20% discount with marketing tools and insurance, yung babayaran lang po natin is 64,480. Pwede po itong credit card, pwede po siyang cash. Pwede combination ng credit card, pwede din po siyang combination ng cash. So yung profit natin dito sa package na to is 11,120. Ang ating libre po dito ay 3 bote lang po ng Intra worth 5,400. So yung pinaka-discount natin with that package is 16,520. Good business. So biruin mo, meron po kayong 100,000 na nasa bangko na nakatako. Di ba, tina-time deposit natin, kasi sabi natin, pag sa bangko, kumikita yan. Pero, pag nagkaroon ng problema, nagkaroon ng emergency, winithdraw natin ang tinag-deposit natin, kung minsan, talo pa tayo doon, yes or yes? But with lifestyles, titingnan natin yung dalawang package kung saan natin siya pwedeng ilagay. So, tuturuan ko kayo kung paano kayo mga pag-decide. Compare natin itong dalawa, Instant and Express. Kay Instant, ang presyo niya is 105,000, kay Express 64. Ang products niya 17, kay Express 9. Ang frame niya is 9 Intra kay Instant, 3 doon sa kay Express. Ang profit and savings natin is 53,040, sa kay Express naman 16,520 lang. So, pag negosyante ka talaga dito, ang titingnan mo lagi kung magkano yung return of your investment. So, dito kay Instant, meron tayong 56%, kay Express, 30%. Ibig sabihin, pag Instant, more than 50% talaga yung kikitain mo dito. And ang kagandahan dito, meron pa po tayong 1 million personal accident insurance. So kanina, papunta kami dito, nag-usap kami kasi yung downline ni Ma'am Mitz from Batangas City, yung anak niya actually na aksidente. So happen yung anak niya na member niya dito with lifestyles. Ngayon, upcoming na yung kanilang reimbursement kasi makikita niya po yung worth 1 million personal accident insurance. So palaka naman natin, and of course, aside from the 1 million personal accident insurance, meron pa po tayong tinatawag na 100,000 hospital reimbursement. So ongoing din ngayon kasi yung isang downline namin, na aksidente yung anak niya. Actually, distributor na rin siya namin. So kahapon kumuha na ako ng requirements. Ang kagandahan dito, pag na-aksidente yung isang member, lahat ng gastos niya sa ospital, pwede niyang i-reimburse ng company up to 100,000. And good thing, may additional benefits pa with the insurance. Meron din po tayong 100,000 na dengue case reimbursement. So pag na-dengue yung member, lahat ng mga expenses niya sa ospital, with regards to dengue niya, pwede niya rin ma-reimburse ng company up to 100,000. Good business? Yes! Ang magandaan po dito, kung sa Instant ang 30% kauna, sa Express 20%, ang next purchase po natin dito is 40% discount ka na. O, diba? So, pag 40% discount ka na, diba sabi ko si Intra is 1,800, pag 40% discount ka na, magiging 1,080 na lang ito sa office plus 50 pesos na handling fee, ang kita mo sa isang bote ng Intra is 720. So, magkano po dito ngayon ang minimum wage dito sa Rizal? Diba ang baba lang? Sa Manila, I think is 530 plus or 573. Pero you know what? Hindi nyo po gagawin araw-araw yan ng 8 hours yung pagtitinda ng Intra. This is a true storytelling business. Parang nagkukwento ka lang dito. So kung na-address dito yung almoranas mo, kasi dito yung almoranas, pwede mo lang siyang paghiran, iinom ka ng product, mawawala yung almoranas. So in 20 days, pwede kang kumita ng 21,600. What if kung isang better together kit ang mabenta mo? Yung kita mo sa isang box natin is 3,360 times 30 days mo siyang gagawin, ang kita mo is 100,000 something. So next, this is a networking opportunity. So let's say for example, tatanungin ko dito si Ma'am. Ma'am, di ba? Yung nakita mo dalawang package natin, saan dito nagustuhan mo? Yung instant o yung instant? So pareho, kasi pareho instant. So palakpakan naman natin si Ma'am. Ngayon, this is just a law of attraction. So pag instant ka, ang kinuha mo, syempre, ikukwento mo dun sa kaibigan mo, lalo na pag may sakit siya or di kaya nagkakanap din siya ng business opportunity. Nung kinuwento ni Ma'am sa kaibigan niya, Mari, ano bang kinuha mo dyan ay instant, Mari, kasi bakit? 57,000 yung aking kikitain doon sa umpisa pa lang. So law of attraction, ang kanyang kaibigan, kumuha din po ng instant.
assistant. So dahil pag-start pa lang natin dito, meron na tayo ditong ID. So sino man ang maisasama natin dito, automatic, naka-attach po siya sa ID natin. So nag-instant yung isang kaibigan ni Ma, alam niyo po ba, bibigyan na ni company na 16,065 kahit isa lang po ang napatry natin dito. So this networking business is not a binary business. This is a multi-level business na wala po siyang limitations. Kahit ilan po yung frontline natin, kung masipag ka, kahit 10, kahit 100 sa isang buwan kaya. Let's say minimum of 6. Nakakita ka ng 6, nag-join sa'yo, bibigyan ka ni company ng 16,065 times 6. In 1 month, pwede kang tumigil ito ng 96,320 pesos corporate check. Good business? Yeah! Now, ang kagandahan po dito sa bawat dalawa na nag-join po sa inyo in a month, meron po tayong additional na 9 intra bottles free. So kung ano mo na mapasok mo on top of your check na natanggap, every 28th of the following month, meron po kayong additional free na intra na 27, dahil anim ang na-join natin, 27 intra times 1.8, may additional income po tayo dito sa products na 48,600. So overall, in 1 month, kaya po natin kumita dito na 144,990 and you will be promoted to Executive Director. Palakpakan naman si Lifestyle. So marami yung libre nyo dito. Kung marami kang sakit, marami tayong libag. Kasi sabi kanina ng product presenter natin, Sir Javi, nakakaganda talaga ang product. So yung mga lagay namin ito, umayos na ang mga itsura namin dito kay Lifestyle. So, we have the power of duplication. So, umpisa, mag-isa ka lang dito. Now, hindi ka matatakot mag-invest dito kay Lifestyle kasi bakit? Meron tayong tinatawag na team support. So, ano ba yung team support? Tutulungan at sasamahan ka dito habang inuumpisahan mo ang negosyo. Kasi yung iba natatakot, Elisa, mag-i-invest ako dyan ng 100,000. Paano babalik sa akin ang pera ko? Yes or yes? So, habang nag-umpisa, ang pinag-usuhan natin yung maibalik na agad ang puhunan natin. So, tuturuan namin kayo kung paano nyo ma-dispose ang product. So, umpisa, mag-isa ka lang. Tuturuan namin kayo na magkaroon din ng anim, minimum of anim lang yan. And so on and so forth. In 3 to 5 years, hindi mo na namalayan, yung iba nag-spread out na yung mga distributors mo all over the world. Di ba sabi kanina, more than 41 countries available na yung products natin. So kagandahan dito, kahit dito tayo sa Philippines, pwede nyo gawin ang ating business kahit sa ibang bansa na may mga kakilala kayo, pwede nyo silang magiging member. So, in 3 to 5 years, 9,331 na yung tao na naka-attach sa ID mo, but prior to slow, 20% lang po dyan. Iinom na lang ng products, magre-retail na lang, yung pagagawa ng business. So, sa 20%, ang natitira is only 1,266 katao. Bibili na lang po sila ng tig-tatlong better together kit in a month. Si company, bibigyan po tayo ng 1 million, magkano yung royalty bonus natin is 1,511,460 month after month after month. Gusto niyo ba yon? Yes! Ano na kaya ang mga itsura natin pag kumikita na tayo ng ganyan? Yes or yes? So, next. So, we help you achieve our dreams. Ano ba yung makukuha natin? Of course, we will have a financial independence, better health, and of course, more time and health freedom. So, sobrang napakaganda dito sa business natin kasi bakit? We have the ladder of success. Ito lang po yung aakyatin natin actually. Yung binanggit ko na kanina, meron lang po tayo dito 3 susi para magiging successful tayo dito sa business. Una, of course, mas maka-gym. Sino dito yung may mga pangarap pa? May mga pangarap pa. Yung iba, wala na mga pangarap. Sabi nila, pag wala na daw tayo mga pangarap, 6 feet below the ground na yan. And of course, willing to work. So kung ano man ang mga trabaho nyo ngayon, di ba? Grabe ang dami nating racket. Dalhin nyo po dito kay Lifestyles. Yun ang isa sa mga requirements natin and of course, must be teachable. Sabi kanina ni Sir Javi, yung aming mentor dito, dating tricycle driver lang siya. Pero ngayon, millionaire maker siya. So siya, Navy Colonel, ako accountant, at papaturo kami sa kanya. Kasi bakit? Nagiging Global Marketing Director na po siya. So, ano
yung ginawa ko po ito ang business. Siyempre, unang-una, ito, before lifestyle, sabi ko kanina, nagiging traditional business owner ako. Ang dami kong mga pinasok na real estate agent ako. Ano pa, meron akong internet shop, meron akong ticketing office, meron akong boutique. So lahat yun na pagdaanan ko talaga. But here in lifestyle, so nakita ko siya, yung sakit ko dito lahat, yun yung pinakamaganda. Kasi nawala yung mga health challenge ko dito. 1 month of taking the products, ang bukol ko dito nalusaw, hindi na po ako nag-undergo ng operation. Yung allergic rhinitis ko na I've been longing for a supplement na mag-heal noon. Kasi everyday pag nagbabahin ka, matik at sisipunin ka at hindi ka makapagtrabaho. Gumamit ako ng barley, Usana, Royal, lahat ng mga supplement na try ko yan. But only lifestyle products ang nagpagaling po sa akin. Grabe ano? And of course, ano ba yung nangyari dito sa akin? Tuloy-tuloy lang tayo, Sir Javi. Sabi ko nga, empleyado ako before, kahit gulong ng motor, hindi ako nakabili dito. But here in Lifestyles, unti-unti natupad yung mga pangarap namin. Ayan yung aking mentor. Yun yung first RLT ko as direct distributor, parang akong tukmol dyan. Diba? So, next, with Lifestyles, of course, we can experience here more travels talaga. Ito yung hindi natin mararanasan pag empleyado tayo, di ba? Kasi araw-araw nandoon ka lang sa 4 na sulong ng ating office. But here in Lifestyles, first time kong nag-Cebu, Tacloban, Samar, Dumaguete, Linklik, pumunta kami ulit sa Cebu. And pabalik-balik na, ayan, mukhang artista na ako dyan, nag-Boracay ako. Although malapit lang ang Boracay sa amin, taga-Iloilo kasi ako, pero hindi ako nakakapunta. But here in Lifestyles, pabalik-balik na kami doon. And of course, meron po tayo dito mga trainings and workshops. Meron po kaming business building conference sa General Santos City, yan, sa Baguio, and what else? Ang dami, yan, siguro trip namin nung nakaraang linggo lang. Kasama ko, of course, yung asawa ko dito. So, kung single ka dito ngayon, actually, may chance talaga na matatagpuan mo ang soulmate mo dito. So, sino yung mga single? May pag-asa pa. Okay, yung aking nagiging partner dito, actually, prospect ko siya. Pero ako ang una niya na prospect. So, yung health challenge niya actually dito, meron din siyang hernia o meron siyang lus-lus. So, wala lang picture, pero mamaya pwede niyong tingnan. So, for operation siya, hindi na siya nagpa-operate kasi bakit? Nilang lang na po itong product tapos sa karayom. And what else? Itong pinakamaganda dito, first international trip ko nung nandito ako kay Lifestyle. Last February 5 to 17, sa Dubai kami. O, diba? Grabe. Kasama ko, of course, yung ating napakagandang Global Marketing Director. Sobrang ganda sa Dubai. So, gusto ko talaga maisama kayo doon. Pag nag-start na kayo dito sa ating business, ayan, nag-moment kami. Kasama namin yung aming mga business partners. Doon ko nakita talaga yung tinatawag nila na Safari Desert. Yung disyerto. And of course, yung Museum of the Future. So, yan, kasama namin ang aming mentor. Next, Sir Javi. Yan, we have trainings and events. Dito matututo ka talaga dito because of the trainings and events. Hindi ka talaga mawawala ng landas. Ayan. O, di ba ang sexy ko pa dyan ngayon? Tumulo ko na. So, next, kasi lamon tayo ng lamon RLT. Sobrang dami kong na-experience dito kay Lifestyles. But what is most important dito kay Lifestyles na lagi kong tinitreasure is yung makatulong tayo sa maraming tao. Not after all with the money, but yung makatulong ka sa kapwa nating tao. And of course, wala kaming sasakyan, di ba? Sabi ko nung una, nagmumotor lang kami. But during pandemic, because of this opportunity, nakabili kami ng second hand. Actually, yung first car namin is second hand. But last year, yun, nakabili kami ng brand new Toyota Vios because of Lifestyles income. So, ngayon, yung bahay din namin sa Lancaster, one of the exclusive subdivision in Cavite, doon na kami ngayon nakatira. Yung aming bayad doon monthly comes from Lifestyles income na. Good business! So, yan yung bahay namin. And right now, unti-unti na namin pinapagawa yung aming vacation house sa Pangasinan. Actually, 55% na siya. Gawa din siya ng Lifestyles income. So, dito, kung sa una, mahihain akong tao talaga, but here in Lifestyles, matuto ka talaga, tumayo dito sa gitna, at kung mahihain ka dito, magiging makapal talaga ang mukha mo. Kasi bakit? Unti-unti rin kakapal dito yung bulsa natin. Yes!
Dami ko dito na-realize kay lifestyles na sa umpisa, ordinaryong tao ka lang dito pag pumasok ka kay lifestyles. But you know what, pag makatulong ka na sa maraming tao, parang pili mo, you can be an extraordinary one. Yes or yes? So I hope everyone na-inspire kayo sa kwento ko. Thank you so much and to God be all the glory. Wow, grabe. Na-inspire ba kayo? Yes! Okay. Okay, this morning po, we are glad to say, meron pong isang guest tayo na nandito sa atin. And she is a global marketing director dito sa Lifestyle. Isa siya sa mga millionaires dito sa Lifestyle. So, a former retail store supervisor for 10 years in Golden ABC, a businesswoman, Leadership Award in Business Building Conference 2018, achieved highest rank in Lifestyle Company, the Global Marketing Director, nominee Persistence and Perseverance Award of National Nila 2021, now a dynamic leader of Lifestyle. Let us all welcome our Global Marketing Director, Ma'am Michelle Silio. The floor is yours, JMD. Good morning! Pakisabi mo na nakatabi po agad na masabi sa kanya, good morning! Good morning! Sa kabilang katabi mo na nakasabi, you're so blessed today. You're so blessed today. Diba? Mga abnormal lang, diba? Sabi nga nila, do abnormal thing, earn abnormal income. So by the way, I'm Michelle Silio, one of the GMD of Lifestyles. A former employee for 10 years now, a full-time lifestylers. So, sino po ang mga guests in the house? Taas ang kamay. Yes. Wow, ang dami. Palakpakan po natin mga guests. Alam niyo kung bakit? Kasi sa dami-dami na invite namin, kayo po nakapunta. Ibig sabihin, destined ka to become a millionaire. So, sa mga guests, gusto ko na kausap. Sino ang mga guests na in-invite dito? Sabi doon pupunta sa Intra-Intra, taas ang kamay. Wala. Sino? Wow, at least alam niya. Very good sa atin. Nag-share ng blessing agad. So, sino sa mga guests na natin doon pupunta sa network marketing? Wala. Sino sa mga guests ang nilagay sa sako? Kasi alam niyo po kung bakit? Kasi that time, nung i-invite ako, sinabi ng Intra-Intra, hindi ako pupunta. Kasi para sa akin, ang Intra-Intra, pang matatanda. Kasi feeling ko, healthy ako that time. Lalo naman sinabi ng network marketing, na scam yan. No, buti nag-delete sa atin. Alam niyo po anong sabi niya nang invite niya ako? Sabi niya, dito pwede ka makabili ng bahay. Sabi ko, ang yabang naman ito. Pero sabi ko, paano kapag totoo? Minsan lang na may nagsabi sa akin, dito pwede matupad ang pangarap ko. Kaya bibigyan ko kayo ng 2 minutes, 2 seconds para kaway-kaway kayo, pasalamatan yung mga taong nag-invite sa inyo. Kasi ibig sabihin siya yung angel na walang pakpak nyo. Kaway-kaway po kayo sa mga nag-invite sa inyo. Yan. Thank you! Nakakatuwa kayo. Second time ko palang pumunta dito. Ang dami-daming guests. At alam ko mayroong mag-GGMD dito. So, nakita ko presentation. Nakita niyo yung puhunan? Sino na sa mga guests meron 60,000? Wow, buti yung papa. Nagtaas ng kamay, may 60 na daw siya. Oh. Sino sa mga guests meron ng 100,000? Wala. O meron doon. Palagpakan natin na lang ng mga guests. Alam mo kung bakit? The fact na wala kayong pera, ibig sabihin kayo ang hinahanap namin. Kasi that time, nung natin ako presentation, pinaupo ako dyan, 500 pesos ang pera ko. Tapos kwentuhan mo ako ng 60,000, 100,000, wala akong pera. Pero, ang alam ko, meron akong pangarap.
Sabi ko, bakit kung gagawa ko ng paraan, malay natin, ito opportunity na to, pwede matupad ang pangarap ko. Tinanong ko muna siya, hindi basta-basta, bakit? Yung 60,000, kaya na kaya sa akin yun. Sabi ko, sigurado ka ba tutulungan mo ko? Hindi ko to linya, hindi ko to alam kung paano gagawin, basta alam ko, excited ako, alam ko, dito matupad ang pangarap ko. Sabi niya sa akin, kapag gusto, may paraan. Kapag ayaw, may dahilan. So, ginawa ko ng paraan, nagsangla ko ng ATM, SS loan, pag-ibig loan, 5-6. Pero ang good thing doon, in just 1 month, bumalik ang puhunan. Palakpakan po natin, bakit? Hindi lahat ng negosyo mamumunan ka ng 60, mababalik agad ng 1 month. So sabi niya sa akin, dito daw, may system. Tutulungan, tuturuan, sasamahan. So sabi niya, mag-package ka, tutulungan kita. Sabi niya, hindi basta-basta. Kailangan daw muna inumin ng product. Kasi mahirap na magkukwento ng business, tapos hindi ka nakainom ng product. Pero, ang pinakatip ko sa inyo, mas maganda ang product kapag sa libre. Kapag libre sa instant. Kasi sabi nila, kapag may utang, at narinig ko kanina yung utang daw. Kasi pag utang daw, wala, alam. Pag utay-utay ng bayan, utay-utay din ganun. Siya, ibig sabihin, pag libre doon sa package, instant ang galing. So in short, yun ang yung product, dito gumaling asthma ko, arthritis ko, dysentery, constipation, at ang gandang to, mag-iyak naman kayo, ako kong mic. Joke lang. Joke lang. Ang gandang to, na-stroke na po ako. Dahil lang sa product, halata ba na-stroke? Hindi. At the same time, yung anak ko bunso may foot and mouth disease, anak ko pangalawa mayroon siyang rheumatic heart disease, ang anak ko panganay sinusitis. Ang pinakamaganda sa lahat, yung lola ko, 86 years old, walang maintenance, lifestyle product. Ibig sabihin, if the product is good, the business is done. Ito yung side effect. Diba? Ito yung hindi umiinom ng nutriya. Ito daw yung kung stress at walang pagkain. Yan yung empleyado dati. Dapat ko palis na ako as human, hindi po ako umalis. Kasi sa seaman, meron namang pera doon. Pag nasa barko. Pag nasa lupa, walang pera. Mga nakakalilik, mga asawa seaman yan. So yun yung po yung stress. Yun po yung 3 kong anak. Yan yung pamilya ko, 1 dosena. Kaya huwag na po hanapin yung tatay, kasi binalik ko na sa nanay. Kaya ibig sabihin, nakakabuhay ba ng pamilya? Yes, of course, kapag ginawa niyo. So ano ba nangyari sa atin? Ito po yung side effect nung ginawa ko yung business. Ito na pag-enjoy ako ng Bacolod. Actually, taga-Bacolod ako. Pero hindi ko pa naikot yun. Hindi ko pa nagas dahil ako. Excuse lang. Kababayan. I'm from Victorias. Taga-Bacolod ako, pero hindi ko pa naikot yung Bacolod. Dito lang sa lifestyles. Ayan, Jensan, Coron, Siquijor, Cebu, Iloilo, Tacloban, Palawan, Pico de Oro. Basta naikot na po yan. Ayan, pinakagusto ko sa lahat is Boracay. Kasi sabi ko dati, gagat lang yan. Pare-parehas lang yan. Pero yung iba po pala. Kaya maraming foreigner doon. Diba? Sino ba nakapag-tubis na? Wala pa. Naku, kailangan makapag-tubis kayo. Para pagtandaan nyo, at least makita kayo na picture. Pero may tip ako sa inyo. Gusto nyo malaman? Yes! Gusto nyo mag-tubis kahit ano, kailangan daw gabi. Para wala nang makita, di ba? Kaya may international travel because of lifestyle. Dito po ko nakapagala. Dati na-expired na lang yung passport ko, walang tatak. First time ko nakapunta na ibang bansa, Korea, for free. 3 days and 2 nights. Ang pinakagusto ko sa lahat dyan, syempre, hindi ka ka pa sa lifestyle, hindi ka pa kumikita, di ba? Nung ginamit ko dyan sapatos, sinasabi ko sa inyo, para dito, para pag pumunta kayo ng Korea, kailangan ready kayo. Pagpunta ko ng Korea, alam niyo yung sapatos ko, kung saan galing? Made in UK.
Ukay short. Na, nung sinuot ko dun sa yellow, natanggal yung swetas. Kaya kailangan, pag pumunta kayo sa mga ganung lugar, kailangan brand new talaga yung sapatos niyo, di ba? Next, Bali, Indonesia, Singapore, Beijing, China, Singapore. Diyan po ko sumalakay sa roller coaster. Ginagaling pa kaya bata? Sino nakasakay ng roller coaster? No, konti pa lang. Naku, kailangan experience nyo yun para pag age of 70 years old nyo, may kwento kayo sa apo nyo, di ba? Next, Malaysia. Ano pa naman sa atin dyan? Yan. Dahil nung pumunta ako ng Korea, natanggal yung swelas ko, bumalik ako last November ng Korea, South Korea, sigurado talaga, bumili talaga ako ng brand new. At long set ng sapatos, natatakot na kasi ako, di ba? Lahat yan libre din na lifestyles. Ayan, Dubai trip. As employee before, earning 15,000 a month ang sweldo ko. Earn a net 10,000 a month. Alam ko, hindi ko lahat magagawa yan. Pero ang good thing dyan, 10 days. Ginastos ko lang dyan ang 1 year salary ko before. Wow! Yan, Abu Dhabi. Second time ko na pumunta na Dubai. All expenses paid by me. Sa akin lahat yun. Surround yourself with only the person who are going to lift up on you. Lift up you higher. Ibig sabihin, asama ka daw sa mga taong gusto mong maging same as you. At ang magpupush sa'yo na pwedeng matupad yung pangarap mo. Ano pa nila sa atin? May journey lifestyles. Yan. Ayan na. Noong una, honestly, gusto ko lang kumita. 14,000, 16,000. Dito ko pala nang naiintindihan ko. Dito, hindi ka po mag-grow kung hindi ka po tutulong sa mga tao sinamahan. Ibig sabihin, this is tulungan business. So, ayan, nakakuha tayo ng award as Leadership Award and Persistence and Perseverance Award. For me, it's not award. It represents na maraming ng taong tinulungan na unti-unti mabagong buhay. Yun po ang pinakamasarap na hindi po mabibili ng pera. Ayan, may mga ganda yan. Yung sabi sa akin dati, dito pwede ka makabili ng bahay. Noong una, tayo lang sabi po totoo, pero through faith kay God at trabaho na ginawa ko, ngayon po meron na po kong 3 house and lot courtesy of lifestyle income. And then, meron na rin po ako. Hello, hindi nakapag-itra. Hindi na yung power nila. So, dito din po ako nakabili ng 2 condo unit sa SMTC Tagaytay and SMTC. Alam mo, tinupa. Lahat yun nanggaling sa 60,000. Ayan. Wala dito na kayang powers. Yan yung 3 kong anak. Meron naman po akong college. Grade 4 year. And then grade 7. Sa Lasal. Lahat yan expenses ng lifestyle income. So, ibig sabihin, kaya kapag gagawin mo siya. Of course, nakita nyo kanyang picture sa isang barangay. Yung pinagmamalaki ko talaga. Kasi 86 years old, yung lola ko, meron yung 12 anak. Yung pangarap niya po, magkaroon ng family reunion ng 12 niyang anak with the apos. Buti na lang, meron siyang apong GMD. Natupad sila na 2018, kaya paboritong apo tayo. Alam niyo kung bakit paboritong apo? Kasi tuwing punta ko doon, may grocery. May pera, and of course, may intra. Kaya bukang bibig si Michelle. Diba? Ang pinaka gusto ko sa lahat, diba? Iwan ko lang kung naniwala kayo. Sa Pilipino po kasi, pag may handaan, pag may pera ka, invited ka. Pag may pera ka, tagagasos ka. Pag wala kang pera, tagahugas ka ng plato, puti na lang, alam talaga ni ma'am. So, ibang foundation, much better to give than to receive. Hindi po ako sobrang yaman. Pero nakakatuwa, ibig sabihin, pwede ka pong tumulong kapag merong sobra. Courtesy of lifestyle income yan, ha? Ayan, may new resort. It's a 3 hectares.
sa Bacolod is a fully paid because of lifestyle opportunity. Napakaan po natin, di ba? Kabang ka lang. Ayan, hindi na siya brand new. Pero is a fully paid because of lifestyle income yung Toyota Vios automatic ko. This year, magkakaroon na ulit ng brand new na yan. Kapatid na yan. Yes, I claim it. Yes, I also invest sa paper asset para sa pag-aaral at pagbuuan. Dati kinakabahan ako kasi ayoko kasi nang susumbat sa akin na mag-anak ka tapos di mo kami kaya paaralin. Ayoko nun. Pero buti na lang, nasa lifestyle ako. Bago umalis ng bahay, alam mo na, bago ka umalis ng bahay, maraming tagahingi. Buti na lang, may intra. Yun ang taga-provide. So next, yan po yung mga business partner ko na katulad nyo din. Noong una, kinakabahan kasi walang pera. Noong una, hindi alam kung paano gagawin. Pero I'm so proud ngayon. Ang dami-dami na po nila na unti-unti na natupad yung pangarap nila. At ngayon, sa lubong ko lang sila, nag-hello lang, nag-drive ng brand new car. Ibig sabihin, hindi lang po ako, o hindi lang po ako yung maman dito, kundi yung mga taong nilakasan ng loob, nilabanan yung takot, ngayon po, unti-unti na rin natupad ang pangarap nila. I know, kaya nila, kaya din po. So next, yan my team. Dati, hindi ko alam kung kaya ko ba ito gagawin, kung paano ko ito gagawin. Basta alam ko through mentorship na kaya ko gawin during pandemic. Yan yung team ko, ang dami-dami na namin. Ibig sabihin, maraming na po natulungan na lifestyles. So next, anong pangyayari sa atin? Be the best version of yourself to inspire others. Hindi po kami instant na magaling dito, na pinatayo dito, pinanganak na GMD. Inaral din po. Pero ang pinaka-the best doon na 60,000 at bago yung personality mo namin and ninyo pag ginawa nyo to, yun po yung sulit. The blessing, the income will follow kapag nagbago yung personality natin. So ano pa nangyari sa atin? Yan, personality growth. Diba? Dati yung po, nagsasalita ako, okay na po ako sa likod, okay na lang ako. Pero sabi nga nila, pag hindi ka hawak na mic, dito kakapal ang mukha mo at kakapal ang bulsa mo. Kaya ngayon, basta kahit maghapon tayo magkwentuhan, okay lang. Basta may milyon. Diba? Yan, before, one of my dream to become a GMD. Ngayon po, isa na po akong GMD. Hindi lang po ako GMD. 18 plus na po kami. Nung nag-start ako, 12 lang silang GMD. Ibig sabihin, pwede po. Kahit ngayon lang po kayo nag-umpisa. So, I'm forever thankful and grateful sa dalawang taong tumulong sa akin. Hindi ko naman to alam kung kaya ko gawin. Then may dalawang taong nag-push akin. Si GMD Mentor and GMD Upline, GMD Gen Providor, na isang maiyain. 8 months bago nakabenta ng isang bote. Pero ngayon, earning 2 million a month. Palakpakan po natin, di ba? Isang maiyain. I'm forever thankful and grateful to my mentor, to my kuya, to my tatay. A former tricycle driver, now a millionaire maker. Ibig sabihin, ako po, tinuruan niya po ng bagong buhay. Pwede din po kayo. Palakpakan po natin yun, di ba? Sabi, Mr. Javi, next time, kasama yun dito. Di ba? God has a plan for your life. Always remember this, God loves you. That's why nandito ka. Maybe, nakita mo to, nakaupo ka lang dyan, in-invite ka lang dyan. Pero ay naniniwala ako, hindi ka makarating dito, basta pakinggan mo lang to. Hindi ka makarating dito kasi basta pinaipukan dito. I know may plano siya kung bakit nakita mo to. Sa dami-daming kwento namin, sa dami-daming sinasabi namin dito, siguro sinasabi ng gayabang ba nga to? Ano ba to? Pang hirap naman yan. Maybe, gayabang kami, siguro. Kasi yabang namin na malay nyo, makaka-inspire sa inyo na nabagong buhay namin, ganun din po kayo. Pero meron ako tanong sa inyo. Where will you be 3 to 5 years from now if you continue doing what you're currently doing? 3 to 5 years from now, ano daw ginagawa
ginagawa mo? Maybe housewife ka. Maybe nag-aalaga ka ng anak, ng apo, negosyante ka, o empleyado ka. Tuloy-tuloy mo yung ginagawa mo. Siguro na-promote ka na. Siguro another branch ka na ng negosyo mo. Siguro wala ka lang. Siguro branch ka na panibagong branch ng negosyo mo, pero wala ka ng time. Yung apo mo, yung anak mo, nakapagtapos na, okay naman yun. Pero, how about yourself? Maybe, meron ka pang pangarap sa sarili mo. But imagine, tinago mo yan. Kung nag-empleyado ka, ginawa mo yung part-time. Kung negosyante ka, sa umaga, gagawin mo negosyo mo, sa hapon, mag-live sales ka. Kung housewife ka, sa umaga, kasuhin mo yung anak mo, yung apo mo, sa hapon, mag-live sales ka, mag-i-intra-intra ka. Imagine, maybe if you're willing to make a change, mag-change ka sa ginagawa mo. Anong mangyari sa'yo? More time to spend with your family and friends. Wow! Sabi ko nga kanina, diba? Pag may pera ka, batas ka. Pag wala kang pera, tulungan ka. Katulong ka ng pamilya, diba? Sino gustong nangangarap dito na ipag-travel ang mga family niya sa Pilipinas, sa buong Pilipinas? Wow, nakakatuwa naman si tatay, may pangarap pa, di ba? Sino ba nangangarap dito na i-travel ang buong family niya sa Hong Kong Disneyland? Wow! Si nanay, kasi dito tayo pangarap pa. Sino na gusto mangangarap pupunta ng Singapore kasama mga anak? Wow! Diba? Pwede pag ginawa niyo to. Ano ba mangyayari? More income than bills at the end of each month. Kailan si Judith? Kailan si Juna? Pag dumating yun, masakit sa ulo, di ba? Si Judith na, anong kuryente. Si Juna na ng tubig. Pero ang good thing sa ito, pag June ng tubig, pag may intra ka, magbenta ka ng intra, bayad ang tubig mo, bayad ang kuryente mo, bayad yung bahay mo. Ibig sabihin, dito, kwento-kwento lang, check-check na pagdating na abente. Yung checking mo ng abente, ibibili mo ng dreams mo. Diba? Ano pa mangyari? Freedom, a life without utang. Huwag na magtaas ng kamay ang may utang. So, okay lang yun. Ang good news ko sa inyo, yung utang mo, dagdagan mo pa yan. Ipag-start mo ng negosyo. Bakit? Pag mag-utang ka, pag mag-shopping mo lang, walang balik yun. Pero pag nangutang ka, mag-negosyo ka, sure ako, may balik yun. Diba? Next, ano pa mangyari sa'yo? Wow! Take vacation as open as you like. Wow! Yun ang pangarap ko talaga. Yung dream ko po talaga, mag-ikot ang buong mundo bago mamatay. Kaya may checklist po ako. Meron po pala tayong 241 countries sa buong bansa, sa buong mundo. Kunti pa lang. 10 pa lang yata yun sa akin. Ibig sabihin 231. Sino na ulit nakapunta na ibang bansa? Kunti pa lang. Wow, okay lang yun. Sunod, kasama natin si Sir Javi, si Ma'am Lisa, saka si Ma'am Ann. Pupunta tayo ng Hong Kong this May. So this October, pa nag-start kayo, pupunta tayo ng Holy Land. Sino na mga nagkapunta ng Holy Land? O, nakapunta na. Pupunta tayo ulit doon. Kahit nakapunta ka na, okay naman yun. Pero iba pagkasama mga abnormal. Pagkasama mga abnormal, maging masaya. So, life is choice. Your life today is the result of your attitude and choices of the past. Kung ano daw po yung buhay mo ngayon, kung magkano yung katabi mo, magkano yung laman ng bulsa mo, kung sino yung katabi mo sa gabi, decision mo yun naman nakaraan. It's okay. The good thing is, your life tomorrow will be the result of the choices you make today. Today. Kailan? Today. Today tayo mag-desisyon kung gagawin natin ang lifestyles o hindi. Ma'am, wala akong pera. Hindi namin kailangan ng pera ninyo.
Ang kailangan namin, ang desisyon mo na gusto mong gawin ng lifestyles, ang money will follow you. Ma'am, wala kang time. Ibig sabihin, wala kang time, yun ang kailangan namin. Kasi ibig sabihin, masipag na. Diba? Sino ang gustong sumali pero walang pera? Taas ang kamay. Taas kamay. Honest. Very good. Palakpakan po natin na lahat ng mga guests. Ang gawin niyo po mamaya, kasi pinapunta kayo, in-invite kayo dito, lapitan niyo yung mga nag-invite sa inyo. Sabihin mo, sabi ni Ma'am Mitch, turuan mo ako paano mag-start. Kasi kanina wala akong problema. Ngayon, nagka-problema ako. Kaya turuan mo ako kung paano mag-start. Kasi I know, sabi ko nga kanina, hindi ka basta nakaupo lang dyan. Nakaupo ka dyan kasi may plano sa'yo si Lord. Never forget who you are. Kasi naniniwala po ako, lahat tayo may kanya-kanyang best. Na pwedeng baguhin yung buhay ng pamilya mo. Malay mo, ikaw na yung susi para magbago ang buhay ng buong family mo. So, pwede po bang tumayo? Lahat ng gustong sumali, pero gagawa ng paraan. Pwede pong tumayo? Pwede po bang tumayo? Again po, hindi ko po sinasabi na may pera. Gusto ko pong patayuin, lahat ng gustong sumali, pero walang pera, pero gagawa ng paraan. Thank you po for being honest. So, thank you po. Kita-kita po tayo sa office at kita-kita po tayo sa GMD. So for that, thank you. Good morning. Thank you so much, GMD. Wow! Na-inspire ba kayo? Yes! Ako na-inspire na nangangarap tuloy ako. Nung sobrang pangarap na parang feeling ko nagtitraining na ako dito sa kinauupuan ko. Thank you so much sa lahat ng mga speakers natin ngayong umaga. Sa effort niyo po, layo pa ng pinanggalingan nila. Imagine nyo galing silang Cavite, no? Pumunta lang sila dito para i-support kami dito sa Montalban. So thank you so much po sa inyo. And before po tayo maghiwa-hiwalay, may mag-closing prayer po muna to be led by Sir Javi Javier. Mayari po tumayo. Yes, Lord. Good morning mula sa lahat, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa umagang kagandahan na puno-puno ng pagpapala. Maraming salamat sa maayos na panahon, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa magandang opportunity na ipinakita mo sa aming mga minamahal na mga guests na narito, Panginoon. Lord, alam mo, Panginoon, ang aming puso, Panginoon. Gusto rin namin po magsimula at gusto rin namin maranasan ang kaginhawahan, Panginoon. Pero may kakulangan kami sa financial, Panginoon. Lord, sa oras na ito, Panginoon, itinataas namin, Panginoon, na tulungan mo po kami makapag-produce na kinakailangan namin, Panginoon, para sa pagbabago na aming buhay at mga tao na nakapaligid sa amin. Lord, kung may papabayaan, gabayan mo po ang aming minamahal na guest, pagganapin mo, Panginoon, ng misyon dito sa Montalban. Alam namin, Panginoon, na Ikaw ang dakilang magkamot at dakilang magpangyarihan para sa aming buhay, Panginoon. Lord, sa pag-uwi ng aming mga kapatid na ito, Panginoon, gabayan mo protection ng Panginoon at makauwi silang ligtas na may kaganapan ng kanilang mga pangarap sa buhay. Ang lahat ng papuri at pasalamat ay muli namin binabalik sa iyo, Diyos Ama ng Espiritu Santo. Amen. Thank you and good morning. May pagkain pa po isa-serve. Thank you. So, meron po relay na lang. So, yan. Service Tapos na, no? So, and kung sino po yung nag-invite sa inyo, pwede po kayo video na to. doon. Sabi na ni Jim Panoorin niyo pa. kanina wala kayong problema. Ngayon, may problema na kayo. Kaya kailangan nyo bumalik sa mga taong nag-invite sa inyo. Sa angel na walang pakpak.
Thank you so much po sa lahat Maraming salamat. na dumalo ngayong araw. Maraming salamat. Sana na-inspire kayo. Thank sa you mga and bye-bye.